Hi guys! Welcome back to my channel. This is Tess Tasty channel. Today, magluluto tayo ng vegetables curry. So, ito ay isang bok choy, carrots, potatoes, red onions, tomato, bell pepper, sweet potato guys. Ito yon, sweet potato yan. At string beans, cabbage, spring onion leaves, hot chili, pumpkin, and chukos. So, yun ang aking mga sangkap. Plus coconut milk and curry mix. Yan guys. Sabayan niyo ako sa aking pagluluto. So, unang-una guys, hugasan natin ang ating mga vegetables. Ito yung ating fried rice. So, meron akong salutin guys, lagyan ko ng ating mga waste. Choy, malinis na. So, lemongrass. So, hugasan natin ang ating lemongrass. So, para masaya siya. So, ito na siya. I-separate natin yung ating mga spices. Yung chili natin. I-separate din natin guys. Itong ready na siya. Pati yung ating mga... Anyway guys, meron pala akong ginger guys. Oh, hindi ko nakita kanina kasi nahulog pala. Bago tayo mag-slice sa ating mga veggies guys, hugasan muna natin para malinis. Ito yung ating cabbage. Tapos, lagyan ko ito ng calamansi juice guys para dito ko isop yung aking sweet potatoes para hindi siya mag-discolored, okay? Tip number 1. So guys, nilagyan ko ng 3 calamansi yung tubig para dito ko isop yung aking sweet potatoes and potatoes. So, ito na siya, may ano na siya, may tapos wala akong filler, so manual lang tayo guys. Kasi may tendency kasi mag-discolored yung ating sweet potatoes. Kaya gagawin ko guys. Matrabaho siya pero masarap naman pag tayo ang magluluto. So, I hope this gives you an inspiration to cook in your own kitchen. Kasi masarap talaga guys pag tayo ang magluluto. Kasi tiyak na malinis, masarap.
So, lagyan ko siya ng tubig guys kasi gusto kong mag-ano siya, maarapaw ang tubig. Magkalabansi na yan, hindi na yan mag-ano. Decoration. Buhay ko talaga. So, ito na yung sweet potatoes natin guys. Meron pang isa. Ito yung naiwan sa ano, yung ginagamit ko sa aking curry. Masarap ito guys. Matamis. Para siyang ano. Medyo mag-darken din siya guys. So, mag-color agad. So, yun. Nilalagay ko na. So, yun na muna guys. So, ito na guys yung ating wok. Nilagyan ko na ito guys ng konting tubig para itender muna natin yung matitigas na vegetables guys. So, I will bring it to boil and then ilagay natin ang ating mga sangkap na matitigas like potatoes, sweet potatoes. So guys, nailagay ko na ang ating potatoes at carrots. So, isimmer natin guys ng 5 minutes. Tapos, isunod natin ang ating sweet potatoes. So, ilagay na natin guys ang ating sweet potatoes. Isusunod natin guys ang ating pumpkin. Yun. Yun na yun. Tapos, ang ating next, ang ating chayote. Yung chukos or chayote. So, huwag mag-alala guys na konti ang sabaw kasi meron tayong coconut milk. So, I think at this point in time, guys, ilagay na natin ang ating ginger. Ginger, guys. We have our ginger, our lemongrass, our red onion, our tomatoes, and our bell pepper. Yun. Mamaya na itong chili at saka spring onion. So, i-brown up na natin guys. Tingnan nyo guys. Oh, masaya siya guys, no? This is very nice to, ito yung ating vegetables. So, maglagay ako guys ng isang chicken cube. Isang chicken broth cube. Ito yung chicken broth cube guys. Oh. Maglagay tayo ng isa. Para bango-bango niya guys. Wow. The aromatic of the spices. Now guys, ilagay natin ang ating string beans or ano ba yun? Sitaw? Mataw pa tali. String beans. Tapos, maglagay na tayo ng ating gata. So, ito yung gata natin guys. Nilagay ko kasi sa fridge guys kasi
na siya, guys. At saka, kumuha tayo ng konting sabaw para sa ating para i-dissolve natin ang ating guys. I-dissolve natin ang ating curry mix muna. Takpan natin muli, guys. So, i-dissolve muna natin, guys. I-dissolve muna natin ang ating curry powder. Wow, bango. So, guys, Ilagay ko na ang aking curry powder. So, this is the best time to bring it to boil, and then ilalagay ko ang aking mga leafy vegetables. Ito yung bok choy at saka cabbage. Tapos, maglalagay tayo, guys, nilagyan ko na ng konting asin, guys. Maglagay tayo, guys, ng ground pepper. So, siya nga pala, guys, ito yung nabili namin sa Robinson. Ito ay isang pepper and salt grinder. So, i-press nyo lang dito, guys, para lalabas siya, oh. Oh, kita nyo? Or, I will show you. 299 pesos. Ating cabbage. Isusunod natin, guys, ang ating bok choy. At saka yung ating spring onion leaves. At saka ang ating dalawang chili. At takpan lang natin, guys. Hinaan ang apoy. Simmer 14 minutes. So, tingnan nyo, guys, ang aking vegetables curry. Vegetables. This is my vegetables curry, guys. This is our final product. Okay? So, tikman natin muna, guys, para malaman natin kung masarap pa siya. Masarap siya, guys. Tingnan nyo, guys, oh. Wow. Oh. Dami gid. I think pwede na kaming kumain. Pero magpreto pa ako ng tilapia. Tikman ko muna ang sabaw, guys, ha. So, para gusto ko na may masabaw kasi. Wow. Gusto nyong may konting sabaw yung curry nyo. Pero sa akin gusto ko may siya. Kasi kasi ako parang gusto ko ng sabaw. Yummy. Or maglagay ako ng konting additional salt. So guys, that is our final product. This is our final product, guys. Our vegetable curry. Yun, kita nyo. So if you are just new to my channel, guys, huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment, and share, and even hit the notification bell for more videos. Okay? I hope nagustuhan nyo ang aking recipe for today. And this is so delicious and yummy. Nutritious as well, okay? Plus, tasty. So, huwag niyong kalimutan, guys. This is Taste Tasty channel. Have a good time. God bless. Bye!